Ano nga ba ang pakiramdam na balikan ang dating nakagawian? Noon, masipag kami ni Chaz na sumali sa iba't ibang triathlon. Araw-araw ang ensayo na kung minsan umaabot pa sa 2 beses sa loob ng isang araw. Halos sunod-sunod mga sinasalihan namin. At dahil sa kasipagan namin, nakayanan naming manalo rin. Halos buhay namin ito hanggang sa nagsawa kami. Natuklasan kasi namin na mas masayang magbike. Ang dami naming bagong lugar na napupuntahan at mga bagong bagay na nakikita habang pumapadyak. Kaya mula 2015 hanggang 2025, bike lang kami ng bike. Pero itong huling mga buwan, napaisip ako, kamusta kaya ang kondisyon ko sa langoy at takbo? Nariyan pa kaya yung muscle memory ko para magawa ulit ang karera ng swim, bike at run? At pagkatapos ng isang dekada, kaya ko pa rin ba manalo? Nangati ang mga tanong na ito sa isip ko hanggang sa nagdesisyon akong sumali na ulit sa isang triathlon. At ang napili kong triathlon, ang Trifactor 2025 Sprint Distance Triathlon sa Subic. Una sa lahat, gaano kahaba ang isang sprint distance triathlon? Ang sprint distance triathlon ay 750 meter swim, 20 km bike, at 5 km run. Kaya siya tinatawag na sprint kasi kalahati siya ng Olympic o standard distance triathlon na 1,500 meter swim, 40 km bike, at 10 km run. Naisip kong sumali muna sa sprint distance para hindi ako mabigla masyado sa training at sa layo ng Olympic distance triathlon. Pero paano ko nga ba sasanayin ulit ang tatlong disiplina pagkatapos ng isang dekada na puro bike lang? Dahil kabisado ko pa naman ang technique ng freestyle swimming at tamang pagtakbo. Training program lang talaga ang kailangan ko. At para rito, ginamit ko ang Sprint Triathlon Training Program ng Trainer Road at kusa kong ginawa ang mga workouts nito hanggat sa makakaya ko. Para masanay sa actual race situations, nakasali ako sa 2 triathlon simulations, ang una sa Subic at ang pangalawa sa Vermosa. Ito naman ang ruta ng Sprint Distance Triathlon sa Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA. Isang lap sa swim course ng SBMA Beach, isang lap ng bike course mula SBMA Beach hanggang sa Airport Road at pabalik, at 2 lap naman sa run course sa palibot ng SBMA. Kasali ako sa men's 30 to 39 age group kasama ng halos 30 iba pang triathletes. Do a special Good morning! new members, the designated members of TriCom. Good morning! Good morning mula rito sa Trifactor Transition Area. Sa wakas, makaka-triathlon na rin ako pagkatapos ng 10 taon. Ngayon ko na malalaman kung nasa kondisyon ba ako para mag-swim, bike at run. Kasama ko ang the usuals na multi-sport team. Kaya eto, kita niyo yung uniform ko ngayon. Ito yung bike ko, handa na siya. Race number 394. So ito yung transition area. Makikita nyo rito ang sobrang daming bikes. So kaya siya tinawag na transition area. Mula swim, dito ka magpapalit para mag-bike. Tapos mula bike, dito ka magpapalit naman para mag-run. So kapag sa transition ng swim to bike, susuotin muna yung helmet, tapos susuotin mo yung sapatos. Siyempre tanggal yung goggles kasi mahirap mag-bike na naka-goggles. Then pagdating mo sa bike to run, papalitan mo naman yung sapatos mo at tatanggal mo yung helmet at saka ka natatakbo. So patapos na yung oras para mag-set up ng mga gamit dito sa transition area. Lipat na kami sa holding areas bago lumangoy. Go, go, go! Wake it up, there you go. Slap that chest. There we go. 30 seconds. Slap that whole body. Slap it. 5, 4, 3, 2, 1. Here we go. Let's go, Jeremy! Let's go, Jeremy! Kampante ako sa swim dahil maganda ang mga oras ko sa pool. Pero ibang usapan talaga sa open water kasi mahirap sundan ang tamang ruta. Kailangan mong masanay sa sighting o yung pagsilip sa harap habang lumalangoy para alam mo kung saan ka papunta. Target kong swim time nasa 15 minutes. Maabot ko kaya ito? Abangan nyo mamaya ang resulta. Go, Chica! Go, Bob! Go, go!
Left. Go, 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 go! Go, Bob! Para sa bike leg naman, wala akong target na oras. Pero ang plano ko nito, makalamang talaga sa iba dahil ito ang pinakamalakas kong disiplina sa triathlon. Dahil halos patag ang kurso ng bike leg sa Subic, napabilis ko ang padjak ko. Pero pinanatili ko pa rin ang power output ko sa ilalim ng FTP o Functional Threshold Power ko para may reserba pa rin para sa takbo. Oh, go, Baba! Go, Baba! At gumana nga ang strategiya ko sa bike dahil ako ang una sa age group namin na nakasimula ng takbo. Sige lang, feel ko kaya mo. Medyo wala pa. Go lang, go lang. Sige lang. Ang problema ko lang dito, sa takbo ako pinakamahina. Kinulang talaga ako ng ensayo sa takbo. Pero para manalo, kailangan ko lang tumakbo sa pace na mapapanatili ko ang lamang ko sa iba. Magagawa ko ba ito? Abangan nyo mamaya sa dulo. Last look, Baba. Go, go, go. Lift your legs. Go your pace. Your stride. Go, Baba. Go, go, go. Mabigat ang mga binti ko pagtawid ng finish line, pero masaya ako na halos swabe ang karera ko. Hindi natanggal ang goggles ko sa langoy, mabilis ang transitions at walang mechanical problem sa bike at hindi ako natisod sa takbo. Ang mga naging problema ko lang, una, malabo ang goggles ko noong simula pa lang ng langoy, hindi ko makita ng maayos yung mga buwis na kailangan namin sundan. Ang resulta, pasikot-sikot ang langoy ko na nagpatagal sa swim split time ko na lumabas ay 17 minutes. 2 minutong mas mabagal sa inaasahan kong swim time. Pagkatapos naman ng langoy ang bike, swabe ang padjak ko. Napanatili ko ang average speed na 34 kph sa 20 km bike course na nagresulta sa split time na 36 minutes, ang pangalawang pinakamabilis na bike split sa age group namin na nagresulta sa pagiging una ko sa age group papasok sa run leg ng triathlon na to. Pero sa takbo na pumasok ang pangalawa kong problema, hindi ko nagawang mapanatili ang lamang ko. Dito ko na naramdaman ang kakulangan ng ensayo ko sa takbo at pagkatapos ng 2 kilometro sa takbo, nilagpasan na ako ng mga ka-age group ko. Hindi na ako nakadikit sa kanila at ang huling resulta, pang-apat ako sa men's 30-39 sprint triathlon. 1.5 minuto lang ang agwat ko mula sa isang podium finish. Kung titignan ng split times ng tatlong nauna sa akin, may laban talaga ako, maliban lang sa takbo. Natabi ko pa nga sa transition area yung nag-first place sa age group namin At kita sa video ni Chaz na nauna akong dumating at nakaalis sa transition 2 kaysa sa kanya. Pero sa takbo talaga niya ako nahabol dahil 23 minutes lang yung 5 km run niya habang 27 minutes yung akin. Malayo talaga yung oras ko na to sa 5 km run kumpara sa oras ko noong college varsity pa ako sa track and field. Pero ganoon talaga, nasanay akong magbike dahil mas masaya akong magbike nitong huling mga taon at hindi na ako naka-ensayo ng takbo. Yung buong run leg nga ng triathlon na to, iniisip ko lang, mas masarap talaga magbike at sana nagbabike lang ako neto. Pero bukas pa naman ako sumali ulit ng triathlon sa hinaharap. Kailangan ko lang talaga ng mas magandang ensayo sa takbo. Ang tanong ko sa inyo, bukas din ba kayong sumali sa isang triathlon? O kung sumasali na kayo, ano yung paborito nyong disiplina sa triathlon? Comment nyo lang sa baba at pag-usapan natin. Maraming salamat sa The Usuals at sa pamilyang Mendoza na nag-ampon sa amin nung Tri-Factor Weekend. At higit sa lahat, maraming salamat sa asawa kong si Chaz na walang tigil sa kanyang mga suporta nung karera at sa pag-picture at pag-video sa aming lahat. Hanggang sa muli, ride safe! Kaya kung mahilig ka sa bike trips at tips, like at subscribe lang.